Nagtatakbuhan na sila. Takbuhan sila, may huli. Dito kami sa Baclaran. Sakay kami ng LRT. Nandito na kami sa LRT. Nanduman muna kami dito sa bilaan ng mga salamin. Kasi sumasakit yung ulo niya. Sabi ko magpaano siya ng salamin. Kasi mata siguro. Dito po ito sa Quiapo. Dito. Yung baba. Aray ko! Tsaka sa dito. Shoutout kay ate. Taga Bicol din pala sila. Ano sabi niya? Pa. Paano mo muna ako? Paano mo muna ako? Saan dito muna? Oo. Sabi tayo sa dito. Ay, hawakan mo. Madikit na ba yung laso? Pag nag-i-edit kasi kami, pag nag-i-edit ako, masakit na rin yung ulo ko. Kaya kailangan ng mga magsalamin. Tapos nagdadry siya. Kasi Amir ganun kasi nagpapatulong na ako sa kanya mag-edit. Tapos masakit din yung ulo niya. Dito na kami sa Quiapo. Dan muna kami. Dan muna kami saglit dito sa Quiapo Church. Dito talaga lagi kami dito, magdadaan kami dito talagang pupunta kasi ano yung
Nagdadalangin. Naingatan kami sa mga biyahe namin pabalik-balik dito sa Maynila. Dadasal. Yun, sana gumaling na yung lahat ng may sakit. Saan? Ayan po, time check natin. Oras ba? Cellphone. At dito na kami ni Ami sa Nakarating lang. bahay ni Bayaw. Bali natin namin si Bianan. 4:16 o 17 na. Yung oras, hapon na. At dumaan muna kami dun sa Quiapo, nagsimba, nagdasal. Tapos dito kami dumiretso kasi mas malapit dito na papunta doon sa PGH kumpara kung babalik pa kami doon sa Cavite. Mas malayo. Mabalik tayo sa Cavite. Hindi tayo baka matraffic tayo kasi kailangan medyo maaga din para gabi na umuwi. Oo. Medyo maaga para gabi na umuwi. Ayun, pahinga muna. Pagod. Nakalis na kaya? Medyo na? Oo. Okay, alis 3 na ba? Alas 4 na nga eh. Ay, nakalis na yun. Oo. Mga alas 5. Nandun na yun. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. Maraming salamat. Bukas, check up na naman niya. Ayan po. Bye-bye.